Hello, good evening po, Country Boy Magic. Happy weekend, my friend. Good evening, Miglaw Sarap. Salamat po. Thank you sa pagbisita sa Live ni Tres Maria's Farm. Ano po muna, parang walang harap. Nawala? Nangyari.
Miss, yung right mid nito. Meron kaming iba. Ayan, may paharap. May paharap. Ayan, bakit nawala na naman? Ayan, country boy, music, magic pala, magic. Thank you sa 3 eyes na nandyan. Nandito na naman sa Tres. Kanta-kanta lang. Happy Saturday, everyone. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayanan kapag pagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong niloko. Ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin. Sis Maribek, nilalaw siya raw. Tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain ako ay bibigyan pansin. Tanging alat ko ang taong tulad ko pala, hindi dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayanan makapagkaloob. Biglang sarap, Sis Maribek. Thank you, sis. Ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Salamat sa patangsak. Hihintay, Sir Arjun, ang iyong pagbabalik. Jesus, ang makapiling mo, kagalak ang lubos. Tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makayanan makapagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong niloko. Ang aking dalangin, O Diyos ay tanggapin. Ang
awitin. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Sir Brad, hello, shout out. Good evening, Maria. Ayan, good evening din, Sir Brad. Thank you, Sir Country Boy Magic. Salamat po sa Six Eyes na naandyan. Thank you, Sir Brad, Sis Marivec, Sir Country Boy Magic, Sir Earl June. Thank you, thank you. Ibuti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal, ang iyong kaawan ay pagpasa walang hanggan. Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal, ang iyong kaawaan ay magpasa walang hanggan. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Ay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal, ang iyong kaawaan ay magpasa walang hanggan. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga, ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupurit, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga, ika'y walang katulad, tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuting Diyos na sa
nagmamahal. Pinupulis kita sa pagitan. Nagbilang Diyos at Panginoon. Tunay nga, ika'y walang katulad. Tunay nga, ika'y di nakabago. Mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuting Diyos na sa amin nagmamahal. Thank you everyone. Salamat po sa lahat na ito. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. And now little weak say I was strong. Let the poor say I am rich because of the Lord has done for Lord. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks on the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ His Son. I am rich because God has done right. Going sintonado sa trend. Ma'am Ann Canty, thank you. Salamat sa pag- Ma,
Good evening, Ma'am Ann Enchanting. Salamat po. Salamat sa paharang. Init ng sipig. Grabe ang ating buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Sinto natin si Trent. Sir, hi, Min. Big hello, shout out. Hi, Min. Thank you, sir. Ligaya na ako'y sila. Salamat po sa patangka. Pagkat ay may umdangan. Sino may pag-ibig? Sino nagmamahal? Kundi ang tao. Diyos ang pinakalan. Kundi ako umibig. Hindi ko mabigyan halaga ang buhay ko handog. Ang buhay ko nagsadyang. Kung di ako nagmamahal, sino ako? Pagkat ay may undangan. Sir Brad, thank you. Sino may pag-ibig? Sino nagmamahal? Kundi ang tao. Diyos ang pinakalan. Kundi ako umibig. Hindi ko mabigyan halaga ang buhay kong handog. Ang kung di ako nagmamahal. This is Jeanette.
Thank you, Sisi. Hinahanap ko Sisi yung ano, yung pinapa-memorize ko sa aking kanta. Kaya lang, hindi ko makuha. Walang karaoke nun. Wala palang karaoke nun. Kuya Farmers! May galaw shout out, Kuya Farmers. Umuugong ang biig ko. Anong nangyari? Bakit nawawala? Ano po yun? MOA. Opo, Kuya Farmers. Nung kailan kami pumunta doon? Pumunta kami nung last year. Oo. Oo po. Sis, buhula na kamay. May galaw. Opo, picture lang yan. Ako yung nagkuha niyan. Kuya Farmers, nung andun kami sa Shell Residence. Nasa ano ako niyan, 16th floor. Sa harap ng MOA. Pwede pala ganyan. Oo, binackground ko sa StreamYard. Di ba? Hindi nakita yung StreamYard ko dyan. Andun ako, natatakpan ako eh, dyan. Ewan ko kung pwede yan. Basta yan ang ginawa kong background dyan. Basta na yung mukha ko, wala. Nawawala yung mukha ko kasi. Dito. Oh, natakpan na. Natakpan na. Kaya pinaliit ko na. Oh. Hindi ba yan na ano, namumove sa gilid? Ayun, nakatago na siya sa live. Wala. Wait lang po. Premiere. Ayan. May premiere ka, Kuya Farmers? Ibaba mo dito. Teka lang, kunin ko yung isang sipig. Akala ko sa iyo wala eh. Tinignan ko wala. Wala kang premiere. Kung sino po yung meron dyan papatamsakan, pwede nyo pong ibaba para matamsakan ni Tres habang nagkakanta-kanta. Third, hi Mir. Thank you. Dos, halika dos. Yan ang mukha ni Tres. Ang layo sa profile. Ang layo ng mukha sa profile. Bakit kaya
ka ba naghihintay? Teka lang. Ayan na si Josh. Siya daw ang kakanta nito. Ipasa ko guys kay Dos kasi medyo maganda-ganda boost nito kaysa sa akin. Good evening, everyone. Bakit ka ba naghihintay na hinuwi ka, ilibig ka ng tadhana? Alam mo na kung bakit nga ganyan lumulot ng sasakyan buhay mo at ang inuulit iyong puso. Tutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ito ay kaagad sumusuko, kunting hirap at munting sulong lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang tapang naduduwa, nawawalan ng pag-asa at iniisip na tulog ka? Tutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ng iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong mukha. Kawasan ng akalain, natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Bakit nga ba na ikaw ay maghintay at himukin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin ko na kung ano ang nararapat, magsikap at magtiwala sa may kapal. Nagkahanda ang Diyos kung lalaya sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, pilitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang hubog sa iyong mukha. Kawasan ng akalain, natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Thank you so much. Inuubo pa ang Diyos.
Bakit Bonakid Preschool 3 Plus? Proven and tested, tulong magbigay ng wastong timbang tangkad. Oh. Yeah, sitting. Florida's shine, Pilipinas. Sa iyo. Sikat din ang iyong araw. Ang landas mo ay mag-iilaw. Sa dikdik, buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at sabay. Mag-isa'y mahirapan ang buhay. Bukas pa sa iyong buhay, tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Sa dibdib, buhay ay ganyan. Mayroong ligaya at bal. Maghintay at may nakalap buhay. Bukas pa ay meron sa buhay. Sir Jaime, welcome. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, italangin mo sa may kapal. Nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Thank you so much. Our best tasting cheesy hamburgers.
Inubo pa ko, guys. Tumagal yung aking bote. Once again, good evening, everyone. Welcome to... Kanina itong live, ate? Welcome to... Parehas live. Kala ko umakyat ka lang. Above all nature and opportunity, above all stars and all the ways of men. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all truth, above all wonders, the world has never known. Above all land and treasure of the earth, and there's no way to measure what you are. Crucified, live behind a stone. You live to die, rejected and alone. Life arise, the trumpet on the ground. You took the fall and to the mean above all. Above all things, above all nature and separated things, above all wisdom and softwares of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders, the world has ever known. Above all wealth and treasure of the earth, there's no way to measure what you are. Crucified, live behind a stone. You need to die, rejected and alone, like a rose, trumpets on the ground. You took the fall and to the mean above all. Crucified, live behind a stone. You live to die, rejected and alone, like a rose, trumpets on the ground. You took the fall and set me above all, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and set me above all. Inubo na yung mga magdang people. Kasi sa Pinas, malamig sa Bicol.
Malamig sa Bicol namin, kaya mga sinisipon. Kahit sinisipon, masipag mag-live si Trell. Kakanta kahit kanta yung walang hilig pa. Ika lang, magpa-music muna si Trell. Sakit na ako. Update lang ito. Isang oras lang. Salamat po sa lahat na nandiyan. Sir Jaime, thank you. Music muna, Fetch. Sinakalala ko na. Wala, muugong yung ano. Asan na yun? Nawawala. BT mo na si Tres. Bear Brand 300. Uy. Kasi yung kanta kanina ni CKSA na play ko kanina. In Cha-Cha Mix, sayawan na!
na ay isang larawan ng tunay na kaligayahan. Ito'y inalog sa ikatan na nasa puso ninyo man, kahit saan ay nasa isipan at nararamdaman. Kapag lalakbay ay laging kasama ko ang magandang karanasan. Na ito ay
ay katulong ang naghihintay. Pag-usapan ng pagkano, kanilang kasama, nagpagsalang ng pagkano. Pagkalalagwiran, ako'y panadalitan, dito ka lang ang gagawin, ako'y walang kalayas. Ayan, maraming salamat ang Sisi Boy, Sisi Baby, Gising sa umaga, oras ng masal, natutumatak sa pera. Pagkalalagwiran, ako'y panadalitan, dito ka lang ang gagawin. Ako'y sunod-sunuran, ayaw na lang iiyak sa katalang ng dami, ako'y walang lalayas. Sa putusahan, kung nakikita, kung nasisisi, kung laging may kasalanan. Kung natulog, idalaw na. Kaiisip ko sa sota, kung nasa malayo ko. Panayan dito ko sa silip, kung puno na ng puso. Ayan, mag-live ka na sa Sisi Bes. Laging sabay ko kayo. Pa rin makatulog.